Ang magtanim ay hindi biro mula umaga hanggang hapon na kayo ko hanggang maani itong pakwan. Mahirap na trabaho. Dugo na lang hindi lalabas sa aming katawan hanggang sa mapitas itong pakwan. Siguro, ano, tiwala lang sa Panginoon hanggang sa makakawin ka sa buhay, talagang lakasan mo yung loob mo. Sipag at syaga lang. Sipag at syaga. Oh. Samahan ng konting oh. talino at diskarte. Talino at diskarte. Diyan tayo asunso. Oo. Oh dati ako ay ano, manggagapas daw ng palay uh -huh. ngayon, nagsubok ko magtanim ng pakwan hanggang sa makakaon din sa hirap saka makapag-ani ng maganda-ganda ng pakwan at makapagbinta ng pakwan din kaya umabot na sa Maynila, kahit saang lugar, umabot na yung pakwan namin kaya mga kaibigan ito talaga ang buhay, taga tanim ng pakwan ito po yung estimated na harvest namin ngayon Siguro mga apat na wing pa to. Mula dito, ayon mm. doon. Sa dulo ang harbisin namin. Mm. Lahat ng 'yan, siguro mga apat na wing pa. Kaya harbisin to. Mga ilan ba ang estimated na pwede kitain dito, kaibigan? Okay? Yan nga siguro, siguro yung una siguro, ano pala siguro, to? mag apat kami na wing band. o mahigit, mga 1.5 pa siguro. O mas pa? Mas pa sobra hmm. pa? Dito tayo ngayon sa plantasyon ng Pakwan. Sa Patnongon, Antiki. Treble ang kailang harvest dito mga kaibigan. Ang halaman na ito ay season during the month of December up to the month of May. Sa makikita natin na hitik na hitik talaga ang kailang harvest dito mga kaibigan. Ayan na oh, mga fresh pa. At yan sunahan mga kibigan, makikita natin na masaya sila na nagarbis na ng pakwan. Kaya puntahan na natin para malaman natin kung ano ba talaga ang step and procedure sa pagprodukto ng ganitong uri na halaman. So tara na, let's go! Kapag may tananim, may anihin. Yan nga ang sabi nila, lupat pagsabayan mo ng sipag, tiyaga, maganda ang diskarte sa pagsasaka. Tiyak tayo ay kikita. Ikaw ba'y mahilig sa sandiya o pakwan? halina kayo at ating pag-usapan ng mga step and procedures para natin ng ito uri na halaman. Sino po pala pangalan natin kaibigan? Michael. Michael Kiman. Kiman. Nang taga saan po kayo? Taga si Balam Tiki. Si Balam Tiki. Matagal ka na po nagtatanim ng ganitong uri na putas? Siyempre, tagal na. Mga ilang taon na ang iyong experience? Siyempre, mga pitong taon na. So, sa pitong taon na experience mo, nakaranas ka rin ba ng tagumpay at mga pagkabigo? Siyempre, mayroon. Hindi maranasan niya lahat may kabiguan. At mayroong ano? buwinas, mayroong balas. Pero anong buwan ang mas palagi uh, ka pinagpala sa ganitong uri na product? Ganitong buwan? Uh, so, Muna. February. Na, hmm. January, February, hmm. oh. March, April, up to May. Yan talaga ang season ng ganitong uri oh. na... O, ganito. Frutas? Frutas. Pakwan. Kaibigan, sa ganitong kalaki na pakwan o sa liya, ilan ba ang bigat nito? Hanggang 15 kilos din, boss. So, sa ngayon, ang preso ay ilan ba bawat kilo? 30. 30 pesos? Oo. Oh. Uh -huh. So, ganito kalaki. Ilan ba ang pwede natin kitain dito? Mga 400. So, ilan ba kalawak ang kabuuan ng iyong mga taniman? 5. 5 hektarya. Mga 5 hektarya. So, may estimated income na siguro mga 1.5. So, tan tanong mo po ako sayo. sa iyo. Sa pagkatanim ng pakwan, ano ba ang mga step and procedure para matamu natin ang magandang produkto? Sa umpisa, hmm? talagang mahirap. Kasi patubigan mo pa. Pero ano, ano ang unang activity nyo o ginawa? Siyempre magkakanal mo na, mag Unang unang magawa kayo ng kanal. kanal. Oh. Ano naman ang purpose ng kanal? Oh. Para sa ulan at tubigin hmm. para sa pakwan. So pagkatapos ng kanal, inararo niyo ba ang peltay ito o ah, hindi. Wala, na. wala na? Kung ganun, gumamit kayo ng talatawag na zero tillage. Oh. Ang ginawa po namin, gumawa kami ng kanal, mm lahat ginawa ng kanal lahat to pagkatapos nagukay kami lagyan namin ng butas para ihulog yung mga binhi ng pakwan hanggang sa lumaki sila nagabuno at nag spray patubig lahat ng pakwan didiligan namin yan araw araw mm. bawat dalawang linggo isang linggo patubig abuno hanggang sa lumaki itong mga pakwan na to Dati ako ay ano manggagapas lang ng palay. Uh -huh. Ngayon, nagsubok ko magtanim ng pakwan. Hanggang sa pagkaon din sa hirap. Saka makapag-ani ng maganda-ganda ng pakwan at makapagbinta ng pakwan din. Kaya umabot na sa Maynila, kahit saan lugar, umabot na yung pakwan namin. Kaya mga kaibigan, ito talaga ang buhay taga-tanim ng pakwan. Ang pinaka ano ng kalaban ng pakwan, yung matubig at saka maulan at saka yung tinatawag nilang sakit na trips yun yan ang kalaban natin isang uri ng piste oh isang uri ng piste yan ang nagpapatay sa atin ng ano gastosin pambili ng mga insecticide na ano gamot para so, sa natin ano ba ang strategy mo para makontrol ang ganyang uri ng mga problema kaibigan kailangan natin talaga na mag-spray ng mga insecticide na matataas ang level nila. Hindi yung murahin ng gamot kasi mahirap patayin tong trips na to eh. Pero kung namumunga na, hindi na kayo nag-apply kasi nakasama sa katawan ng oh, tao. hindi na. Kasi ano na eh, mahirap na yan eh. Kasi ito kinakain natin eh. Kapag napitas na to, wala ng spray. Oh, pag pag namunga na. Oh, pag namunga na. Asa ang mag harvest? Asa Walang... Sa mag harvest? Abono na lang. Hmm. Yan na lang gagamitin natin. Alalay ng pataba? Oo. Hanggang sa lumaki mga bunga. Ito po yung estimated na harvest namin ngayon. Siguro mga apat na wingban pa to. Mula dito, hanggang hmm. doon. Sa dulo ang namin. Hmm. Lahat ng yan, siguro mga apat na wingban pa. Kaya ang to. Mga ilan ba ang estimated na pwede kitain dito, kibigan? Yan nga siguro, siguro yung una siguro, ano pala siguro ito, mag-aapat kami na wingban, o oh, mahigit, mga 1.5 pa siguro. O oh, masobra pa? Mas sobra pa. Hmm. Ano, sa na bay? At ngayon, punta na tayo sa ating mga shoutout. Shout out kay Yui Laksamana, Noni Elmonicans, Happy Wife Entertainment, Buhay Bukid ni Maurin. Pinoy Palaboy ng Mindanao. Antiki Motovlogger PH. Palmer ang magulang ko. Bro Eric Tenorio. Jen Domingo. Amsterdam. At Sharam Daram. Shout out kailan sa katangan third mga tropang sandiya boys dyan. Si nga Si Abel. Sino pa? Yes boy Bilibed. Sino pa kid? Mamert boy Simon. Ah, sino pa? Lover boy. Paka. Mm. Sino pa kid?

有、oh <my>